Hello, good evening mga padaba. So for today's vlog, magluluto po tayo ng paborito ng mga taga Bicol. Ito yung pangmalakasan na pansit bato. So first time ko pong magluluto nitong pansit bato. Actually guys, gusto ko sa pansit bato ay dry. Pero yung request ng mga kasama ko dito sa bahay, gusto nila yung may sabaw, which is talaga namang masarap naman pala yung may sabaw pa, lalo na kung kakainin mo siya na mainit pa. Kaya guys, halik kayo, samahan ninyo ako sa aking pagluluto. It's been a long time na hindi po ako nakakapag-post ng mga cooking vlog, unlike before when you will check my YouTube channel, which is VJ Imperial. Makikita nyo po doon na marami po akong mga cooking vlog or iba't ibang recipe na niluluto during pandemic. And sana po supportahan nyo rin po yung aking YouTube channel. So ito na nga guys, napakabilis lang ng pagluluto nitong ating pansit bato.